Si Pangulong Bongbong Marcos, sinabi na mayroon pang 51 days ang Pilipinas na supply ng langis sa gitna po yan ng krisis na nararanasan sa gitnang silangan. Kaugnayan may nagkalapang report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may sapat na supply ng langis ang bansa sa loob ng 51 na araw, kasabay ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang mapanatili ang sapat ng inventaryo ng fuel sa gitna ng labanan sa Middle East. Sa mensahe ng Pangulo sa Bayan, kanyang iniulat na umorder na ang Philippine National Oil Company Exploration Corporation ng 1.04 million bariles ng diesel, kung saan 142,000 bariles na ang naideliver ngayong linggo at ang natitira ay inaasahang darating sa buwan ng Abril. Ayon sa Pangulo, naglabas na ang Department of Budget and Management ng 20 billion pesos para sa pagbili ng hanggang 2 milyong karagdagang bariles ng langis. Anya, makakadagdag ito ng 10 araw na buffer stock sa bansa. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na sapat ang supply ng krudo ng Pilipinas hanggang June 30 ngayong taon. Pansamantalang sinuspindi naman ng Energy Regulatory Commission ang operasyon ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM simula March 26. Layunin nitong makontrol ang presyo ng kuryente at maiwasan ang biglaang pagtaas nito habang pinaprioridad ang mas murang energy sources tulad ng renewable energy. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyan natin ang DOE, PNOC at PNOCEC ang kapangyarihan kumilos ng mas mabilis sa pagbili ng langis. At ginawa naman nila ito. Nag-order na ang PNOCEC ng 1.04 milyong bariles ng diesel. Meron ding 142,000 na bariles na i-deliver ngayong linggo. Ang natitira ay darating sa buwan ng Abril. Nai-release na ng DBM ang 20 bilyong piso para sa procurement ng hanggang 2 milyong bariles ng karagdagang langis. 10 araw ito na dagdag sa ating buffer stock. Sa ngayon, may 51 days tayo na supply dito sa bansa. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na patuloy pa rin ang tulong ng pamahalaan sa sektor ng transportasyon at sa mga commuters. Kabilang dito ang 50% discount sa pasahe sa LRT2 at MRT3, ang programang libreng sakay sa mga pangunahing lungsod at pansamantalang discount sa toll sa mga pampublikong sasakyan. Naglaan din ang gobyerno ng 2.5 billion para sa fuel subsidy ng mahigit 1.4 milyong driver at operator, habang higit 256,000 naman transport workers sa Metro Manila ang nakatanggap na rin ng 5,000 pesos na ayuda. May karagdagang 1.28 billion pang ipamamahagi para sa mga manggagawa sa sektor ng transportasyon simula sa April 6, 2026. Sa kabuuan, layunin ng mga hakbang na ito na mapanatili ang katatagan ng supply ng enerhiya at mabawasan ang epekto ng pandaigdigang krisis sa ekonomiya ng bansa at sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, isasagawa na rin ang nationwide distribution ng karagdagang pondo upang mas marami pang benepisyaryo ang matulungan. Layunin nitong ang maibsan ang epekto ng tumataas na presyo ng langis at iba pang gastusin. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Fuel subsidy ng mahigit na 1.4 milyong driver beneficiary at unit. Nakatanggap na ng fuel subsidy ang 155 na driver at 55,252 na unit. Ito ay nagkakahalaga ng 300 milyong piso. Mahigit 256,000 na transport workers sa Metro Manila ang nakatanggap na ng 5,000 na cash assistance. May 1.28 billion pa na ibibigay. Magsisimula na ang nationwide na pagbigay sa April 6. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X.
formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.